Dies ire, dies illa, salvet seculum in favilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, ang napili kong tanong, kapag ba nagpatato ka ng mga buhay na salita like mga Latin words sa katawan mo, hindi ka na ba lalapitan ng mga multo, engkanto, aswang, o kung ano-ano pang ibang mga nilalang? Sagot ko dyan, hindi. Hindi yan tatalab sa'yo kahit pa sabihin na buhay na salita. Hindi pa siya totally buhay. Mas maganda kasing tawag dyan, lihim na karunungan o LNK. Yung sinasabi kasing buhay na salita, yan yung mga emergency tulad ng tigalpo, puder, bakod. Pero hindi mo agad yan mapapagana. Marami ka pang pagdadaanan tulad ng araw-araw na pagdarasal tuwing alas 6 ng hapon, bago matulog, mga ritual kapag Miyerkules, Biyernes, mahal na araw, basta sobrang dami. Hindi yan instant. Maliban na lang kung merong isang antingero ang magpapamana sa'yo ng kumpletong detalye ng gusto mong gamit. Tulad ng kumpletong talandro, mga basag, susi, pondo, bakod at kung ano-ano pa. Ibang usapan naman yan. Ibang usapan din kapag yung gifted ka. Ito yung mga tipo ng tao na kahit isang beses lang nilang dasalan yung gamit, tumatalab na. Pero inborn yan ha. Tapos iba pa rin yung regalo ng ikatlong mata. Sobrang dami, tsaka iba-iba eh. Mahirap kung iisa-isahin kong ipaliwanag. Siguro naman nasagot ko na yung tanong mo. Kaya pwede na nating simula ng kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ko mismo ito. Taong 2012, sa mismong bahay namin, Parañaque City. Itong mga panahong ito, kakalipat pa lang namin dito sa bahay na tinitirhan namin ngayon. Yung kwarto ko nga, wala pang pintuan nun. Kasi dito sa attic natutulog yung mga talento namin. Ayaw ng tita ko noon na merong harang ang bawat kwarto para kapag gusto niyang i-monitor yung mga talento namin, pwedeng aakyat na lang siya tapos sisilipin niya ang mga yon. Kaya naman ako ang nalagay sa pinakataas ng bahay namin. Yung second floor kasi namin dalawa lang yung kwarto. Isang master's bedroom, tapos isang maliit na kwarto. Ayoko sa maliit na kwarto eh. Kaya ito ang pinili ko. Sabi-sabi ng mga pinsan kong naunang tumira sa amin dito, huwag kaming maglalagay ng pintuan kasi kapag hating gabi na, merong kumakatok kahit wala namang tao sa labas. Bilang maangas ako, sabi ko, "Ha? Kakatok? Di kumatok. Hindi ko na lang bubuksan. Baka mamaya, vampira pa yan eh." Yan yung binitawan kong salita na dapat hindi ko sinabi noon. Para kasing ang tunog naghahamon ako, di ba? Ilang araw ang lumipas, pinalagyan ko ng pintuan yung kwarto ko. Unang kasama ko sa attic noon si James. Doon siya sa labas. Palagi niya pang ang biro sa akin huwag ko isasara yung pintuan ko. Kasi baka mamaya may humila sa paa niya o sumigaw siya para humingi ng tulong tapos hindi ko marinig. Bilang lalaki tayo, solo sa kwarto, malamig. Alam na, isasara ko yun. Paki ko ba kay James kung sakalin siya ng multo sa labas? Basta ako, mag-uusap kami ni Mariang Palad. Gusto ko kasi kaagad makatulog eh. Nung mga naunang gabi, wala naman akong nararamdaman. Wala rin kumakatok. So pakiramdam ko nun, hindi totoo yung kwento ng mga pinsan ko. Hanggang isang hapon, wala kasi ako mapaglagyan ng mga gamit ko. Sabi ko sa tatay ko, "Pa, akin na lang yung cabinet sa labas ha. Pasok ko sa kwarto ko. Hindi kasi kasya sa maliit kong cabinet yung iba kong gamit eh." Pumayag naman yung tatay ko. Tsaka wala kasi akong salamin nun sa kwarto eh. Itong cabinet na to, cabinet na may salamin pa. Ang hindi ko alam, na bago ko yung posisyon ng mga gamit sa attic.
Meron pala akong nabuksang portal nun. Ito naman ayon lang kay Johnny. Kasi kinuwento ko sa kanya dati to. Yun yung sabi niya. Ilang buwan nang lumipas, lumipat na si James sa ibaba. Kasi hindi na maganda ang pakiramdam niya dito sa attic. Kaya ang nangyari, ako na lang mag-isa sa itaas. Lahat sila nasa second floor na. Hinding-hindi ko malilimutan ito. Magpapasko ng 2012. Mga bandang December 20 o 21 to. May mga bisita kami sa baba nun. Mga dumalaw lang kasi hindi na sila makakapunta sa bahay namin pagtapos ng Pasko. Yung iba doon kasi pupunta na ng ibang bansa. Ayun, merong konting salo-salo. Gawa nga ng mga panahong ito, gimikero ako. Tulog ako buong maghapon. Tapos gigising ako gabi na. Nung mismong araw na ito, hindi ako nakababa kasi puyat na puyat talaga ako. Hindi ko na nga nahintay yung ibang bisita kasi bagsak ako. Nung nagising ako ng kinagabihan mga bandang 11:00 na yun, 2 na lang yung tao sa baba. Tatay ko tsaka yung isang bisita namin. Pagbaba ko, kumustahan lang. Tapos nagpaalam na din siya. Gawa ng sobrang lasing ng tatay ko nun. Ayun, natulog na din siya kaagad. Ako naman kumain muna sa ibaba. Tapos plano ko matulog ulit nun kasi 1:00 o 2:00 na madaling araw, gigimik ako ulit. Pagtapos kong kumain, umakyat ako sa itaas. Sinarado ko ang kwarto ko. Tapos hinanap ko yung antok ko habang nagpapatugtog sa phone gamit ang headset. Napapansin ko, kasabay ng music sa tenga ko, nakakarinig ako ng malalakas na kalampag. Yun bang tipong sumasabay sa music mo yung kalampag? Acoustic yung pinapakinggan ko nun. Kaya ang ginagawa ko, kada rinig ko doon sa kalampag, pinopos ko yung kanta. Tapos makikiramdam ako ng 10 segundo. Wala naman. Siguro mga nakalima o 6 na beses yung ganun. Hanggang sa sumakto. Natapos yung kanta sa headset at nakarinig ako ng 3 malalakas na kalampag mula sa labas ng pintuan ko. Yung katok nun, hindi basta-basta. Yung tipong kitang-kita kong umuuga yung pintuan ko kasabay nung 3 malalakas na katok. Nagtayuan ang lahat ng balahibo ko nung mga oras na yon. Hinihintay ko ulit kumatok. Pero wala. Halos 4 na minuto akong nakatitig sa pintuan ko. Kaya ako naman natansya. Meron kasing nagpe-play na music sa headset ko nun. Pero hindi ito nakasuot sa tenga ko. Nung natapos na yung kanta, binalik ko sa tenga ko yung headset. Tapos hindi ko na lang napansin at tuluyan akong nakatulog. Akala ko ayos na. Pero hindi pa pala. Ito yung tinatawag na combo. Yung meron na sa totoong buhay, meron pa sa panaginip. Malamang karamihan sa inyo pamilyar na sa astral projection. Nagawa ko na ito, pero mga 5 beses pa lang. Nung nagising ako, alam kong panaginip lang yon. Nagagawa kong lumutang, tumago sa pinto, mga tipikal na nagagawa mo kapag under ka ng astral projection. Tapos yung diwa mo, kalahati lang. Pero magagawa mong maalala yung mga napuntahan mong lugar. Nung una, nakokontrol ko pa. Pero ilang segundo lang, kusa na akong lumulutang palabas ng kwarto ko. Paglabas ko sa kwarto, meron akong nakikitang malalaking figura. Lahat yon nakatalikod. Alam nyo yung itsura ng mga rebultong santo kapag nakatalikod? Maraming ganun. Mga 20 o 30 silang nakatayo lahat. Tapos dahan-dahan akong lumulutang papalapit sa mga yon. Pinipilit kong kontrolin yung sarili ko para bumalik na sa katawan ko. Pero hindi ko magawa. Napakalakas ng presensya. Hanggang sa tumigil ako doon sa pinakamaliit na figura. Dito na nagsimulang sumikip yung dibdib ko. Hirap na hirap akong huminga at nanginginig ang buong katawan ko.
hanggang sa dahang-dahang humarap yung figura na yon. At pagharap nito, kusang pumikit yung kanang mata ko. Kaliwang mata ko na lang ang nakakakita sa itsura niya. Isa itong babae. Tapos yung mukha nito, merong mga linya pa ibaba. Kulay abo ang balat. At yung buhok niya maikukumpara ko sa mga baging. Dahan-dahan niyang kinuha yung kamay ko. Kasabay yung tunog na... Tapos inilapat niya ang kamay ko sa mismong pisngi niya. Ramdam na ramdam ko yung gaspang. Animoy humahawak ako sa isang puno. Inangat niya yung kamay ko. Pinadaan niya ito mula sa noo niya, pababa sa kanang bahagi ng mukha niya. Hanggang sa ngumisi ito at pilit na inilalapit yung ulo niya sa ulo ko. Pakiramdam ko ng mga oras na ito mawawalan na ako ng malay. Pinipilit kong kunin sa kanya yung kamay ko para makapag-orasyon ako ng buhay na salita. Paulit-ulit ako nag-uusal sa isipan ko ng iba't ibang klase ng tigalpo. Pero hindi tumatalab. Hanggang sa binanggit ko sa isipan ko yung 5 ranggo ng Diyos. At doon ay dahan-dahan niya akong binitawan, kasabay ng pagtawang napakatinis. Nung kaya ko nang galawin yung kanang kamay ko, nag-orasyon ako ng 3 salita tapos ibinato ko sa kanya. Kasabay niyan lahat sila bigla na lang nawala. Tapos noon nagising ako. Pero hindi pa rin tapos. Nagising ako pero naninigas yung buong katawan ko. Hindi ako makakilos. Hirap na hirap akong huminga. Tapos ang gaspang sobra ng lalamunan ko. Hanggang sa kusa na lang kumikilos yung ulo ko palingon sa kabinet. Doon ako unang nakakita ng maliit na nilalang. Singtaas lang ito ng bote ng 1.5. Tapos malapad. Nakasuot ito ng balabal na itim. Merong hawak na tungkod. Kulay itim ang buong balat. Tapos yung balbas nito nakasayad na sa lapag. Mabilis itong naglalakad paikot-ikot sa tapat ng kabinet. Ginagalaw-galaw ko yung hinliliit kong daliri para makontrol ko na yung sitwasyon. Pero wala. Hindi ko magawa. Hanggang sa tumigil yung maliit na nilalang at itinapat yung hawak-hawak niyang tungkod sa akin. Paglunok ko ng laway, nakaramdam ako ng mainit na guhit sa lalamunan ko. Tapos paghinga ko ng malalim, nagising ako ng tuluyan. Basang-basa ako ng pawis, tapos hingal na hingal ako. Nakatulala lang ako sa kisame nun habang iniisip ko yung mga nangyari sa akin sa panaginip ko. Maniwala kayo o sa hindi, nangyari lang lahat yun sa loob ng 15 minuto. Bumaba ako nun, tapos ginising ko si Clifford para magbihis na. Kasi nga, gigimik kami. Kahit habang nagdadrive ako noon papuntang gimikan, hindi mawala sa isip ko yun. Kinuwento ko na din kay Clifford para kahit papano mawala yung takot ko. Pero wala eh. Kahit nasa gimikan na kami, ganun pa rin. Hindi nga ako nag-enjoy nun. Hanggang nung nakauwi kami galing gimikan, nagdesisyon akong sa kwarto ko na lang patulugin si Clifford para may kasama ako. Inabot din ng kalahating taon na doon siya natutulog sa kwarto ko. Kasi hirap talaga ako makamove on doon sa naranasan ko eh. Tsaka yung mukha ng babae, hinding-hindi ko malilimutan. Kaya masasabi kong isa ito sa pinaka nakakatakot na tunay na karanasan ng seryeng Ako. Okay, opinyon ko sa sarili kong kwento. Talagang nakakatakot to. Though,
Wala kayo sa sitwasyon para sabihing nakakatakot, pero iba to sa lahat. Feeling ko, natulog kasi ako noon ng busog. 'Di ba? Sabi-sabi nating mga Pilipino, kapag natulog ka ng busog, babangungutin ka? Or kapag natulog ka ng pagod na pagod ka, may tendency na atakihin ka sa puso. Well, kasabihan lang naman. Tsaka, opinion ko lang naman to doon. At tsaka, dun sa nagsasabing wag ako magsabi ng info na hindi ako 100% na sigurado, tigilan ko daw. Kasi nakakabawas sa kilabot ng kwento ko. Alam mo boy, unang-una pwede mo namang iskipan tong part na to. Pero meron tayong kanya-kanyang opinion di ba? Ako sinasabi ko lang kung ano yung opinion ko. Malaya din naman kayo magsabi ng opinion ninyo Tsaka, bonus part nga ito. Para doon sa mga natakot ng sobra, kahit papano mababawasan yung mga takot nila kapag normal na lang ako nakikipag-usap sa inyo, di ba? Kung hardcore ka, yung tipong walang kinakatakutan, iskipan mo na tong part na to para wala tayong problema. Hindi mo na ako tatawa kasi hanggang ngayon, markado yung mukha ng babae tsaka maliit na nilalang sa isip ko Maniwala kayo o sa hindi, hindi na ako nakakatulog ng mag-isa na patay ang ilaw mula nung mangyari yan. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.